Yan ako pagka namin. Bakit lagi siya kaya mo aki ng rapon siya? Sagam siya ako naliksan. Bunga! Ay! Ito mo lang buwan mo. Nana, sa dara yung TikTok. Kasi po dito na po kari. May gininikan ko nila. Kaya may kasi. Di ba na pa ikan nila? Ano mo, magiglawas? Wala na lang. Lain man. Ano, kapalo? Ay, ano? Wala na eh. Party kasi just like oil. Tawad mo ba yun? Lain man tawag dali god lain magkuno bro maganang kanto. Di ang background ba lain no? Oh. Process OLP? Dali na good. Alam, malamang kung nagbaklay na nagsakay na. Kinapad. Hello. Ha? Huwag kay sigawas. Logs. Sabak. Palong. Ano? Isa lang ba ito? Ganun na. Yung icon. Ano, jogging. Opo.
Listahan, be. Nandiyan na yung Nag-awa na daw. isa nga edit. Sunod, libre shoutout. Ako nila. Lakaw man to. Lakaw. Lang to diya. Sukan. Ano na yung siya? Nag-live ko siya. Chill. Sound ko. Nag-live ko. Ang sound ko. Nag-live. Kaya ito dito. Huwag kayo mo. Mga what? Hindi dito. Iya ano? Oh, hindi sudan. Yung sa patulog. Ano? May dalong. O doon. Nagtantang ko. Ah, sila. Saan na? Grillo. Grillo. Dua. Pero nag-dua yun eh. Atulo. Ha? Tulo. Bakla. Mo gamat to na pod. Ay, hindi na pupon. Ano yung tulo? Para 15. TikTok ta guys. Tok-tok, takatok-tok. Wow, nilalaan niya na ba? Si ate nangilig. Udah bisa. Iya, kediri dito. Baganti ka ron. Dari hanap pa sa tubangan. Ha? Hanap. Sa naman po ng... Yay! Nag-live na buka! Basta kayong buko. Tagay! Packing. Daugan daw ang gabi eh. Packing din eh. Packing kay matagayan ka. Utang. Nalitso na nga doon. Dito niya akong pala ito ah. Wala sa dito. Akong baby. Baby na akong dala dito. Ako tinapadong be. Nagpanan ko siya ka tinapad. Duha kay tudong. Ako niyang litso niya. Duha kay tudong. Hindi na gabi lang lang. Wala ang bilang. Dita ka sa wag lima kung dita may So, hindi luto. ba pagtarong na eh. Hasta si Kwan, dala hasta si Kwan ya.
Walang may pat ko. Away pili. Wala may kwarta na yun. Bilat lang atay. Kana ko 42. Wala palapi. Domingo. Domingo rin lang. Gragahan na siguro magdaga kwarta abot. Pili gatas lang ba? Gatas na abot. Dua ka buhok. Ngutang kita ilim lang. Ganiban naman. Oh, jud. Gatas. Ay na ko saan na Tara. Ano yung tanduan si Likron ba? Soy! Ano yung tanduan si Likron ba? Shout out mga lod. Shout out Lanya TV. Saan eh? Itong bugas gabi. Iyang utang. Ha? Iyang utang apilon. Kinsang utak. Imo asawa. Ay, siya bayad na. Kabalo na. Lama lilisano. So, gipon mo lang bugas yun. Nasa utang dire? Oh, mga shampoo, Pila na? suna. Mga sintong 1.5 ba doon? Tara. suna. Tara, Pila na na bugas ang yun. kamera. Pundak ko. Ay lang sa. Naglatay pa ka pinsoy. Ay lang sa. 90, kuha niya, 98. Ay sa. Yara bayad na. Yawa, mora na tuwan na diyan porta. Kato lang bugas. Lagi. Pangutang sa ano. Mga shampoo, ramang guna po, shampoo. Lagot, ka ng ginana. Tay porta sa mata, mga pag. Doon, sweater. Na may dos kayo sukli. Kung sa utang ka, suki naman ka, i-20 gyapon. Libre utang, libre shooter, kabayad. Oh, kisa ni utang da, bayad na, libre shooter. Di ko ni kanta yung kaya. Skarter kaya po na. Para dili mag-pins utang lang. Shout out kay GC Boy sa Purok Mangga. Mangga nga. Taga Pro Pamisula ko eh. Ay, Purok Kamisula. Ang killer sa Purok Kamisula, Kinaig Lamok. Shout out sa mga kuan. Sa mga tigre. Lalain magano, lalain no. Lain lagi ni. Broken na ba ang kuan ba siya ba? Sige. Brag laing planeta. Birthday day ni Papang Jun ko ya. Chat lang. Ano ka Hapon. mo dia? Gahapon day. Ano na? Ay, karon day ko nila gi-celebrate gituhan ni nila. Oh. 19 Hello mga kalods. Shout out sa Beto, kuan. 2 million viewers. Isa siya. Ano ni? Bulat. Bulat. Ano yung blood na? Tag 30. Berlin. Ha? Berlin ba? Ang bulan. 5. Yung mata-mata na ka sa bulan doa. Kuan, manok ko. Oh. Tagkuan ni siya, tag 3. Tag 3. Bili siya chicken ng beef. Kaya gusto niya manok baka yun. Bago na sa'yo eh. Ano ka sa'yo? Piniligon. Nana na siya. Bala na siya kulat kabihi ka. Di siya. Dong, galain na gito pag ginawa rito. Okay, galain na pag ginawa na. Tunulan. Wala pag ginawa ito. Anak ko. Keep the chance. Okay, bayad ko na ko nito sa ticket. Ay. Just pa din tayo dito. Ano? Ganan? Babay? Shout out kay Jiri Puge Vlog TV. Dawa ka na muna lang kita. Nanganasisya. Shout out kay Lanya TV. Shout out na. Dawa kayo. Para bakos. Paniguro kayo muna lo. Makalad, tangita may mo na mo kontra ni Boy Ungas. Kanan nagagrin si GC Boy, kan?
Akot. Muna siya mo kontra ni Boy Ungas. Ungas mo, kita Andre kay. Oh, si Boy Ungas. O wala na si Boy Ungas, si Boy Tapang. Shout down. Apela. Kanay mo kontra ni Mura. God bless. God bless. Dayan guys ito. Yan na meeting. Shout out sa 3 million viewers. Dako lalo mo yawa kay. Bailaing lingaw lods. Mag live lang ta panagsa. Dito sa mga Pusporo. Pulag piso. kung mag-grande na oy. Ito ulit pa. Puro pagtak. Amo ang gani briefing ko mo. Slice mo dyan ang bagtak. Anak ko. Isa. Pusporo. Tapos. Lollipop. Dahil ano to? Ako ora video ko ya. Dahil naman ang kuan ba? Lollipop. Pupot ba? Mga ano kayo, malipong ka, pero doon kumangkot. Dili, kung dili ka makuyapan, wala akong nakuan. Ang doon. Wala ba na ang lugan no kanang ano bitaw mga mahal na. No, mo kayo. Ben, dungan ng bunal. Wala lagi mo yung Wala mo sa bunal. Gana ika dungan. Wa man tay kwarta lods. Mantini lang ta ni kuan. Mineral. Ay, mineral. Tubig. Lalo kayo, gusto mo kasanin na ka. Bagtak man. Ibak na to sa mga kan sa kan. Kapalaran boys. Tara. Mura na siya kuan. Mukontra ni Buyongas. Terogin, mani kontra ni. Tyrogen. Kontra ni kuan. Acroboy. Gingalan ni Tyro Lodge kana naga-green kay like Tyro kay maway na daro jod. Ang kontra oxygenon jod mo na gingalan sa Tyrogen. Ay makaiko ka na kuan Lloyd. Tawa ka dira. Away, tanar gani ko. Wala ra kay buat ko mo kapaan. Lain siya color kuan. Blurred siya kung sa harap na balo. Mani sa ingon ka brada nga atong kapaan dira. O jod. Wala, ora kay istorya na. Yung la pagklase na ta. Turbo din yung gari to. Para to. Wala ko na kay brada to. Wala pa nahalin na itong ano so. Pagkarinderya, mingaw kayo. Nasaan na mo kinagtambay ka, lukag na ako, taraho. Mga gwapo ni dire oy. Muna yung mga gwapo sa kapalaran. Kana Lods, mara tinuod yun na, kay taglima ka mo kuya pa ning mga tahanan eh. Wala dagan kay mga ispan na to, tanaw lasok ng mga kuan na to. Ubaw. Tagbo na silang in. Kasugod sila. Wala bay, katabi ko rin. Buhay to. Kapoy. Boring kayo Lods. Natulog ang tamang duwa di Lord. Sari. Puslan way nagmahal, suka pa dong. Oh! Wala ni ba daw magtutor ko sana. Dili ro na tantangan. Wala na. Ako ba sultan niyo magwa? Wala ka tawid, direct sila yung ito. Dili dapat sa kaya dili ni. Ban mo ko ni dai. Pindi mo mo ba sa Sampan mo ka. Ano yung sampan ni Dre? Logo ka. Ano na kayo ito?
Yung lapo-lapo rin ito. Kung nakikibisita gabi, bisa nga kami dito, wala lang kasi punalan ako. Kasi mapunalan ako ba? Taga-tabi lang ang bisita gabi. Pag mo sulpan, sa matulog pila ng buwan. Observe sa. Ang ano ba ng over 20? Observe lang mo. Observe. Ay, nasisyon lang to. Sabi mo, ayaw yung mamunal. Ako, hindi pag-survive ako, isa katuloy pa, sa panunal. Sa katuloy kayo, sa panunal. Pero pag panahon na sa kanan, na official na ko, di, yun. Paul, oy. Tuyoon yung Paul, sa di, tuyoon yung Paul, North Village. Lord, feeling. Kaya nga makasala, ang gano'n nila, ato nung kung di Brad, pero ayaw pamunalan si Sigoy. Kapag ipamunalan, ingal mo na yung disiplinaryan, boy. Ikaw rin yung mga dako pa na, boy. Hindi na, kasi bukol. Ato rin ang ulit. Wala ang Ganyan, right time mo ka. Ato ang balay, mama. Lahat. Ako man, apilwan mong anak, ano patapat eh. Wato, hindi na niya. Ikaw man lang daw, sa purasig na kayo namdom yung masala mo. Nangyayon yung saylo eh. Nangyayon yung saylo ng tanan eh. Allah kastayro at buwan na kayo ka, bubuhay niya mo kayo ka. Naalala yan. Nagkakitaw kita ng pinapis kasada ng pinalan. Public ba sa kati ka maoy? Bijilan eh. Tungkol sa doon sa bijilan, di mo na alam. Nawala na si Jesus. Stigma ko iba. Tulog dito yun. Pagkano ng mga pagkasang tulog dito. Pagkano. Ano ganahan? Ano ba ini nanay mga away ba? Sige managan. Ganahan mo nang sabay ka. Mas sabay mo tarong ano, may pambutan. Kayo boy masoko. Kaya po. Mo. Uli na daw sila. Ito, tawigan ko. Wala ko sila. Tulog ko sila. Ito may ginina nga on. Som. Lit kay mo ay kasi na di ko kay dito. Kana mi? Wayo. Unsa naman gan sila oy? Angelica. Ang bata ngayon. Wala na yung uban na. Si Dayan, uli na po. Kita. Ito din rin kayo ng tag. Dalang pa ninyo. Kuya. Wala na pakno. Ang pinga na. Kaya nakulbaan mo ko. Ano na yung matyanan? Nakabayag sa diskuhan. Patunaw lang ito. Nakabayag sa diskuhan. Sinikay, nakayo ko gini. Upan Nakamay lalaki. Kaning bata pa magpapamulutin ka na paraan na kayo ay saka ng pagpapab ito okay mag-kisa niyo buwan ko lang yung buya lang yan kami sa orang
Wag. Ang gusto sa mga uban, ang tuwan ng mga tao, ako lang itabangan ng mga uban. Ayupan po kaya na. Paano lagi? Siya lang kuman. Paano? Wala na yung kunin. Ang sakit pa ng uban. Sige do. Dito lang naman. Dahil na yan. Bukong saksak ko rin. Naglaon. Sinalalimutan pa na yun. Dala-dala mo bumabaya dito. Ipisan na siya ulo eh. No? Ipisan kayo sa dire? Sigura na ano na. Kaya ano na ito, lo, na iba na kita na, magduwas. Diba, pilit sa break ito, no? Ano ba mag-iit ka, do? Yan, isip ko kaya, ano? Mag-iit. Sino tayo, do? Dili man ako pamutun. Again sa mga tanim mo to. Ako. O, yata ng Lord. O, bailo mo. Kumuha na nga. Oo. Andam di ko papiyansa nito. Kulatahon na kaniya. Jeloid, dako siya. Oh! Andam di ko papiyansa Durado. Ilang ibang boto ang Jared? Palingot. Oh. Oh. Tutoy mo? Tutoy ni mo ba? Ano mo Ano man? Sa rason ni mo? Balik na po. Tapula. Kumakuan sa ba? Umbok na na ay gumangga ang dagan ya ara ligo. Dilord. Kapabuta-buta din nila. Ni Marco Luis tignan ko. Panggulo na to sila mga ay luwi kin. Suka. Masaya dito masabi ko. Tungkol suka. Dali. Naon mo? Masaya daan. Dali. Basta naman sila.
Dula! Ang tip ka bong, kung saan itong grape o lubot. Grape o lubot o panting. Bong, Agabi! wala, si Tibong! Bayan ko. Bong! Sakay ko! What the heck? What the fuck, Ren? What the fuck? Laglo kayo. Asus lang, yun talaga yan. Agabi! Hoy! Ate, wag ito ka food trip ka pa lang. Ay, mga Lodi! Biyataan. Patawas mo ta. Shooter na sir. Ako po ang cellphone ha. Cellphone ba? Pero, ring ulang. Hindi. Ay, pwede ka edit. Single 54 mo kasi. Nawala? Single. Single 54. Ano kasalanan? Nawasan. Pwede ka edit. Kung trip ka, pabala. Okay, papadala ka pa sa mga anak. Kanya, ibigit-bigit ako. Kanya, ay, wala niya kinstop pa. Kaway lang, Mita. Ha? Sarang buhay gan, ako. Hi, asa ka? Pwede ka edit. Ayan, lagi. Kung trip ka, pabala. Pauli ka na kay artist. Ay, Kalot. Chat ako. Dokot, God, sa garis. Kumasit ka mo. Ako ikaw ba ito eh? Para mabayasin mo ito. Naik ko. Ano ba? Tama ka eh. Kasi ko po. Ikaw ba eh? Ako talaga. Ay! Nasa ka dyan rin eh. Ulan, kaman. Tayo, right place sila. Nagalit ko sa dalawang ng offer. Wala mo dito. Lagi sila punto, kasi siya. Ang products ng mobile, wala na ng mga dyan. As in, yung phone, discount siya. Lagi sa mga sa order. Kasi yung mobile, Gana sa agas mo.
Ay, ma'am! No! No! Dili ko di mo fair! Ayaw ko si Ro. Ano ako? Bay, dili ka man patulog, bay. Sino ko daw? Huwag ka matulog! Hindi matulog! Nagsuot o pinunana, may manakaw to, wala na may nagsuot. Yan na ba? Ay, buhay. Ah!
Market ko. Sila yung palit sa loob. Sa mga? Hay mga kalod! Tulog, tulog. Sir, sir, sayo na. Ay, namatay lang ako. Nawala natin ito na. Huwag ka na. Yan, nakay, sigo-sigo yan. Ah. Seryo ko. Live. Saan ako balik? Ang 50 lang. Diba?
Yan na ko para mabuhat. Yan eh, ano siya? Ha? Ilan mo na? Kahit kuhan. 20. Meron mo. Ikaw wala kong peso lang. 20 lang eh. Mga ba? Wala na ako gansi. 20 man na 5 peso ba? Yan na, Jo. Wala na akong cash. Wala na akong cash. Saka na akong cash. Uy, tata ko man. Ano? Uy, hindi rin ko mata. Say, wala na, ano, makabag. Bakit ba kanya kaya? Bakit na? Ay, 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 di man lapo. Di man lapo, di mapo. Di man lapo. Red! Red! Ale! Ay, ikaw na si Ginoy! Ikaw si Ginoy!
Kain lang kayo ng kain ha. Baka nasira tayo dyan. Ano po eh, hindi ba karikada, ha? Kaya buti nga rin, siya mo masisira yung sinain niya mo ako, ha? Makasap ko ito para magpagaling ang ganda ko sa akin. Makakaigas ka ha, o ano ang magawa? Alam mo, hindi ka nakakatulong sa amin sa tingin. Kung sa bagay, bagay ka. CJ, tulungan mo naman ako sa mga regalo. Guys, kahit makaka-friend natin si Baba. Here, right? Nasimulan na nag-iwan siya. Ayaw ko nga ang level ng taste niya. Imagine, party like this. Sabi ko, ito na lang kami sa party na. Bakit hindi? Happy birthday. Ang sosyal ng party mo. Mga makalari ko ha. Alin na naman ako mo. Oo, parang pinaguro. Nasaan yung mga usita ko? Bisita. Aba eh. Nandiyan kanina. Alam mo, nakakayaban yung ginagawa niya sa akin. Oo, sabi mo. Ano nga? Wala. Pinagirapan. Alam niyo, happy birthday ko siya. Sana panaginip ang laban to. Sana ako pinaghahandaan nila mga pindani. At sana wala ako dito.
Kuya, Ha? ilang singko, brother? Yan may 5-5. Ha? Wala yung 5, piso na dyan. Marami tayo kung diyo, pulog. Manala nila, kung mga oras. Ba? Dili maulog ya! Ha? Dili maulog! Ako nilulog. Ilan nila?
Wow. Man. Tulog mo. Gan. Natulog na ko. Oh. Natulog na lagi ko nilagad ka ang tulog. Tulog kayo ko. Kuhan, sito lang din. Huwag tayo.
Kaya naman siya lalakad sila suot. Maligo ka sila. Hindi, yung kuya. Mas kasi kuya naligo. Oh. Bukod ko niya dyan eh. Oh. Sugon ako. Ha? Sugon ako. Oh. Dali lagi ka po. Hindi, magigalaw niya eh. Saan ka? Eh, saka sa mga sir. Balik, mandi yung tubig. Ewan ko magtubig ito. Hello. Balik tayo, kabalik mo. Minsan, wait. Minsan.
Hala! Lagom lagi kami ng kuya. Ay, ito na yung tubang. Kuya na ba yung tubang? Tarong bulat ko, tao ko ba yun? Tao sa cellphone, nagsisigil na. Ito yung tubang. Ang sabihin mo kipicture nila. Ay, tama. Ay, mali.
Boring kay Lord, wilingaw. Bumalik ng dawan. Bumalik na. Dira yung kapyo. Ha? Dira yung kapyo.
Lima na lang, kadang-kadang.
Ikan. Berlin mo kan. Isa lang. Kung naiwalan nila dito, galing na lang anang sana. Tapos dinog mo kuan lang. Manok 2 kilo. Sigulin ako sa Dito kami sukan sibuyas gawang. Dan mag-isa kuan karot. Dahunan, tinakabog ko. Dua-dua gapon na siya. Yan kuan. Sibuyas mo sa na patatas kuha. Tapos, Bulyan ka na siya. nakasang pupalitan ng minute. Dari ang siya na rin. Gusto mo ulit 11. Buwanto at ako sa galing niya lang, ugay ko sa ganyan, tulo kapahan na lang, ay rin. Sila? Kung pila yung mabot sa kwarta, maipalit ko sa sigarilyo, mabot ko pa rin. Inyo lang, kaya man na, ayun ang pwede nito. Siguro yun, guys. 1/4 ka na, 1/4 hours, 1/4 million. Kapili akong gagmay. Tapos, isa to. Naman po na kung magdalaw ko kuya. Wait, ulit yung ako sa Ito kung na ganito, sigarilyo, gano'n na. Dala lang sa pilan. Ito naman ba? Ito hindi ko lain ako magampaw. Hindi na ako Isa to, palit. isa to. 1/4, 50 million, 1/4. Katatas, bisa na mo, dako. Ile pasahe buto dai. Kurita para mo mo. Marami kami dito ngayon. Kurita, bilo mo dia. Isa ina. Regis, mahal kayo gasolina ka ron. No, pila dai 15. Ay, 20. Ay, no mula pa to 20, hindi sa ya mo sa una. Isilyo gimata sila mo 20. Pero isa pwede 15 dahil pagsunggod boleh 20. Bago alam, sinsili siya ako, 15. Magulo, 20. Hindi mo na mga kanila. Pero pinakabot maigo para sa bahay. Ay, sinasabi. Ganang po. Pag-ibig Ha? Natawag sa
Gag, titigaan dia oh. Hindi niya pa uli. Ikaw mo ba yung tag? Hindi ko pa. Ilan eh? Kita ko, ito sa sige. Suporta niya. Sa kare ko Europe may kwarta ha. Naman sila. Tapos, Yan, 2 kilo yan mo. Tatas dua. Burian 1/4. Tahos 1/4. Mumbai dua ay berkis. ako sa Sibolian lang po. Oh, yan yan. Siguro yan. 1/4. Tapos, Burian down. Dua yan. Ito na. Patatas dua. Karot isa. Asal isa. Plato isa sir, pwede. Kilo sir. Itong bigyan ko. Ito mo na po. pato. Ayun na lang. Ay, manapanihan ko po po. Ayun na lang. Sabi ko, ang sarap ko. Ba? Oo, nasa nakapalit ato. Sana yung pasubog yan eh. Itong dari kanihan. Dan dari uling niya pa yung anak ko nga makuhan. Sa to, Dari manihan. sa baka. Dan dari sa babaw. Dari kanihan. Kapalitan na bukas. Ito, dito sa atbang niya. Dito na mong patok-sito. Dari, nagana eh. Dari na mong patok-sito yung sprayan. Then, dari oh. Kung may makarnihan sa kilit na nagdalay po kita pa na tulog. Why? Wala, dili na sulod. Juan. Oh, dragon. Ganyan sa baka di makarnihan dali. Dali ko daw. Kung nailitso na, di ko umaki na ilitso. Sigya daw. Oh, may layo tulog ka dito. Ilitso ang kilit pa na daw tulog. Stress. Sa baba. Dali, ganam na yung dalan na. Dali, may kita lang ka sa. Sino ba? Uy! Mula ni utok mo. Palit na lang minit. Namin niya dito. Cari tayo nga mo Yan, next week, meron din siya. Pila ni kwarta?
Cuando se subieron Gahapon, kinatong ko ito. Ay, oh. Bueno. Ay! Kuha na lang ko. Lugot mo si Nicole. Ya? Mo-chat ko ni mo ba? Ito lang katutugdanan. Balik na mo kag kuan kalakisis. Lang sa kanwa sa grilyo. Manok. Doon kung sa sarpiro doon mo kuan ang to green. Iya, sila parang ada sih. Sila parang ako sa parang apa. Isa na ko to? Tulo. Kata na dia. Isa ray, isa na lang ko. Kanya, namayo pa dira. Ah, Red, paano ko na rito? Mago na rin. Butong na to rin. Mago na rin. Uy, ayaw! Gikonra! Masakit ito! Ay! Wanak ko! Wanak ko! Namato yun na sa diro! Yun! Kaya lang ka! Kay kwento rin kay... Naputo! Ana! Oh! Wala pa! Usilong di maiko! Naprakan di matutlat! Ayaw ko tayo kay Mako to. Wala pa! Usilong di maiko! Kasi wala ka na po! Nagprakastik na ako sa otusan. Walay ka makyan! Walay ka makyan! Nakrakastik ka matay! Say, Presley! Kaya nakuyapan! Kaya kalitas ako sa pagsagot. Abaye! Siguro tinilong ko rin. Na! Ayan ang lukilukon!
Talik! Ay, kabalik kayo ha. And, wala pa! No. Iloy! Ayaw, baka! Panagot to! Laban ka! Laban eh! Ha? Laban eh! Panag. Woo! Ayun! Ina! Ina, Noy! Magpalikol man ka! Nag-practice ko. Nag-practice ako. Parang nagulo. Ako kaya. Oh. No! Oh, oh, no! No, si Boris po! Na! Boris, no! Pa! No! Bakit no? Ayaw, sige mo na Ayun si Pakay! Mabuto! Si Pakay mabuto! Ato kayong balon galing na ako. Ako si Pakay mabuto. Bye, Lods. Ilipot ka ito. Atong ikanin na color. Hello. Wate.